nag-request sa akin if pwede ba ako mag-Janela Salvador or Moira Dela Torre na makeup tutorial. So, I posted a poll on my Instagram story if kay Janela or Moira na look, and 58% of you said Moira. So, without any more further ado, let's start this tutorial. First, to prime my face, I'm gonna try out Cathy Doll's Snail Pink Snail Pore Reducing Serum for oily skin. Actually, hindi ako oily skin that much. I'm pretty normal. But gusto ko lang siya gamitin for this tutorial kasi napaka-moisturizing yun naman sa skin. Napaka-refreshing. For my foundation, I'm gonna use my favorite, all-time favorite ko na foundation concealer stick. Of course, from Fashion 21. Pero for this look, I'm gonna use the shade Warm Tea kasi kamahalan lang, nagpa-beach ako. So medyo a little darker yung skin ko than usual. Yung usual shade ko sa foundation stick is yung Almond. I-mix ko lang sila together from time to time. Sa outside muna ako magko-concentrate. Ayan, para safe lang tayo kasi kahit medyo tan ako, medyo dark pa rin yung Warm Tea na shade sa akin. So, sa labas muna ako magko-concentrate. And then, I am gonna apply Almond. Actually, paubos na yung Almond ko. So, hindi ko na ma-draw directly sa face ko. So, I'm gonna use my brush. Ayan. Ito yung pinaka-favorite ko na affordable foundation concealer stick. Kasi, ang ganda talaga. Like, bilib na bilib talaga ako sa, sa effect sa skin. Tapos, if you're on a budget, hindi mo na kailangan bumili ng extra pa na concealer. Pero yung coverage niya, medium siya. If naghahanap kayo ng napaka-full glam na napaka-full coverage, hindi siya full coverage. Guys, medium coverage lang siya. But, maganda. Maganda. Tapos, of course, blend away with a buffing brush. Ayan. In fairness, guys, ang ganda ng balat ko ngayon ha. Magiging unapologetic ako kasi minsan lang talaga maganda yung balat ko. But for now, ang ganda ng balat ko ngayon. Napaka-fortunate naman. If nagtatanong kayo ng skincare routine ko, nag-stop na ako gumamit ng, ng facial wash. Hindi na ako gumagamit ng facial wash ngayon. Yung pang-clean ko na ng face is, cleansing cream. Yan yung ginagamit ko. So, in fairness, ngayon, maganda yung result niya sa mukha ko kasi nahihiya talaga ako mag-shoot, nahihiya talaga ako mag-publish ng looks kasi ang pangit-pangit talaga ng balat ko. Pero ngayon, bet ko talaga yung skin ko ngayon, guys. I like it. I really like it. Anyway, to brighten up my complexion a bit, I'm gonna use Everbelena's liquid concealer in the shade Light. Ayan, guys, you know the drill kung saan siya nilalagay. Pero, konti lang. Like, guys, super bet ko talaga yung balat ko ngayon. I've never had this skin texture na ganun siya ka. To set my face, I'm gonna use Everbelena's powder foundation in the shade Oriental. Now for the brows, I'm gonna use Fashion 21's Duo Eye Enhancer. Hindi ko alam kung ano siyang shade kasi walang nakalagay na shade sa lapis. Ayun yung hindi ko gusto sa mga pencils pag wala yung shade dito kasi hindi ko ma-share sa inyo kung ano siyang shade. Yung kilay ni Moira dito, medyo may pagka-stiff dito yung tail, medyo may pagka-straight talaga. Parang ganun talaga siya. So, I'm gonna try to imitate that. Pero yung brow head ni Moira, may pagka-mabuhok siya. So, yan yung bet ko kasi balance siya. Hindi siya all-in na plakadong-plakado. Meron pang nare-retain na naturality dyan. Naturality? Word ba yan? Basta ganun, guys. Tapos gumagamit ako ng spoolie para ma-spread out yung brow product. Hindi ako masyado nag-draw dito sa brow head ko kasi mas gusto ko na gumamit ng spoolie para maglagay ng product. Kasi yung spoolie, meron yan brow product residue. So, yan na mismo yung magko-color ng brow head natin. Tapos, isusculpt ko yung kilay ko gamit yung Everbelena na liquid concealer.
And then next, I'm gonna apply Fashion 21's Eyebrow Gel in the shade Copper Brown. Actually, medyo light siya sa akin, yung shade niya. So, very konti lang talaga i-a-apply ko. Yung brow head, i-brush up lang. And then, mag-go against muna kayo sa brow growth dito sa brow tail area para pumasok talaga yung pigment. Yan na. And then, repeat the steps sa other brow. Before ako mag-eye makeup, magko-contour muna ako using Ever Bilena Advances Blush Duo in Golden Goddess. Sa eyeshadow ko, I'm gonna use the contour shade from the Blush Duo para mas makapag-save tayo ng money, diba? So yan guys, tip, if you want to save on cash, if you want to make the most out of your products, then you can definitely use these two. Actually, pwede dalawang to. Pwede nyo siyang gamitin as eyeshadow. So yan yung gagawin ko ngayon. I'm only gonna use this shade. Yan. Ito yung crease ko. Diyan muna ako mag-a-apply. Tapos, quick little circular motions. Ayan. So, importante talaga na ma-blend out niyo yung crease nyo para hindi abrupt yung eyeshadow look nyo. And then, I'm gonna use this brush. Medyo flat siya para i-pack in yung colors dito. For my eyeliner, I'm gonna use BLK Cosmetics Long-Lasting Liquid Eyeliner in the shade Black. Yung eyeliner ni Moira dito, napaka-simple lang. Finollow lang talaga yung lid line niya. Pero medyo fake siya. So, yan yung gagawin ko ngayon. Now, I'm gonna curl my lashes and apply mascara using Caroline's Go Big Mascara. So, sa eyes ni Moira, meron siyang waterline na white. So, I'm gonna use NYX's Jumbo Eye Pencil in the shade Milk. See the difference, guys? Nag-brighten yung eyes ko dito dahil sa waterline compared dito. Yan. So, that's what happens when you waterline. So after applying my waterline with a white eyeliner pencil, I'm gonna use also from NYX Jumbo Eye Pencil in the shade Black Bean. So sa labas lang talaga ng lash line. For my lashes, gagamit ako from Catch Beauty Supplies yung eto nila na pair. So eto yung gagamitin ko na lashes kasi medyo thick yung lashes ni Moira doon. So those lashes will be perfect. Now for my blush, I'm gonna use Caroline's Oil Control Blush On. Peach Glow yung shade na gagamitin natin ngayon. Kasi yung blush ni Moira sa look niya, napaka-peachy naman talaga. So, napaka-perfect to for our look today. First time ko ginamit yung blush na to, tapos I really like it. Kasi aside from the shade color, it really brightens up my complexion and I'm sure na iba-brighten up niya din yung complexion nyo, yung face nyo. So, I recommend this. Ang ganda niya. I love it. For my highlight, I'm gonna use NYX Cosmetics Strobe of Genius. Finally, for my lips, I'm gonna use Colorette's Color Tint in the shade Zola. And that wraps up my tutorial on Moira's makeup look. I hope you liked it and I hope na ma-achieve niyo talaga ng bongga yung look na to. So if you have any requests and if nagustuhan niyo yung videos like this, then please do comment down below sino yung next na artista na gagawan ko ng makeup tutorial. Comment nyo lang or i-comment nyo sa Instagram ko, i-DM nyo sa akin. My Instagram account is @makeupbybuya. Ayan. Thank you so much again for watching. If you like this video, please do give it a thumbs up, subscribe to my channel, and of course, share this video. If you have any more comments or suggestions, again, please do comment down below. Just remember, no hate, just love.